Pambungad na pagbati para sa mga mag-aaral na ikasyam na baitang. Maligayang pagdating sa ating new normal na klase. Ako nga pala, si Binibining Queenie Tuan, ang iyong guro sa Araling Panlipunan, Grade 9. So, sa araw na ito, ay pag-uusapan natin o tatalakay natin ang tungkol sa demand. Ang mga layunin ay, una, na ibibigay ang kahulugan ng konsepto ng demand. Pangalawa, na isa-isa ang impluwensya ng presyo sa paggalaw ng demand. Pangatlo, na ilalarawan ang relasyon ng presyo at demand sa pamamagitan ng mathematical equation, schedule ng demand at graph. Pang-apat, ay nakagawa ng market list ayon sa prioridad ng pangangailangan. At ang panghuli ay, napahalagahan ang mga salik na nakakaapekto sa demand. So, ang mga layunin na iyan, ang siyang magiging gabay natin sa pagpapatuloy ng ating talakayan sa araw na ito. Mga salik na nakakaapekto sa demand maliban sa presyo. So, dahil sa crisis na nararanasan natin ngayon, naging mas maingat tayo sa ating mga desisyon kung ano ang dapat nating bilhin. Napahalagahan ang tamang paggasta at pagkonsumo upang maging matatag ang presyo sa pamilihan. Maliban sa presyo, mahalagang matutunan natin ang iba pang salik ng demand upang maging matalinong mamimili. So, isa sa mga salik na nakakaapekto sa demand ay ang pagtaas ng kita na isang individual ay tumataas din ang kanyang kakayahang bumili ng mas maraming produkto o serbisyo. Sa pagbaba ng kanyang kita, bumababa din ang kanyang kakayahang bumili ng mga produkto o serbisyo. Ang normal goods ay ang tumataas ang demand para sa isang produkto kapag tumaas ang kita ng isang tao. Ang inferior goods naman ay ang produktong tumataas ang demand kapag lumiliit ang kita ng mamimili. Sunod ay ang panlasa. So, sinasabi na kapag ang isang produkto o serbisyo ay naayon sa iyong panlasa, maaring tumaas ang demand mo para rito. Sunod ay ang dami ng mamimili. Sinasabi na ang bandwagon effect ay maaring makapagtaas ng demand para sa isang produkto o serbisyo. Maaring tumaas ang demand na isang produkto kapag ito ay nauuso. Ito ay dahil sa kagustuhan ng isang mamimili na hindi mapag-iwanan sa mga kasalukuyang kaganapan. Ito ay tinatawag na bandwagon effect. So halimbawa dyan, dahil nauuso ngayon ang mga food parks, maraming tao ang nahihikayat pumunta at kumain dito. So, ng magkaugnay na produkto. Ang demand na isang produkto ay maaring tumaas o bumaba kahit hindi nagbabago ang kanyang presyo. Ngunit may naganap naman na pagbaba sa presyo ng kanyang kaugnay na produkto. Komplementaryo o complementary goods, ito ang mga produkto magkasabay na ginagamit. Halimbawa, kape, asukal at creamer. Anumang pagbabago sa presyo ng kaugnay na produkto ay tiyak na may pagbabago sa demand ng komplementaryong produkto o ang pamalit or substitution goods. Ito ay mga produktong maaaring magkaroon ng alternatibo kapag tumaas ang presyo ng isang produkto at ang halimbawa dyan ay ang juice, Coca-Cola at iced tea. Inaasahan ng mga mamimili sa presyo sa hinaharap. Kung inaasahan ng mga mamimili na tataas ang presyo ng isang particular na produkto sa mga susunod na araw, tataas ang demand para sa nasabing produkto sa kasalukuyan. So, ang paglipat ng demand curve, ito ay ang quantity demanded na parehong nag-iiba ang kanyang kurba. Ang graph ay nagpapakita ng paglipat ng kurba ng demand. Ang pagtaas ng demand ay makapagdudulot ng paglipat ng kurba sa demand sa kanan. Mangyayari ang paglipat ng demand sa kanan kung ang pagbabago ng salik
na hindi presyo ay nakapagdulot ng pagtaas ng demand. Ang pagbaba ng demand ay makapagdudulot sa paglipat ng kurba ng demand sa kaliwa. Mangyari ang paglipat ng demand sa kaliwa kung ang mga pagbabago ng salik na hindi presyo ay nakapagdudulot ng pagbaba ng demand. Matalinong pagpapasya sa mga pagbabago ng mga salik na nakaapekto sa demand. Batay sa ating talakayan, mayroon pang ibang mga salik na maaring makapagbabago ng demand maliban sa presyo. Paano kaya tayo matalinong makatutugon sa pagbabagong dulot ng mga salik na ito? Una, kapag may pagtaas ng kita, maging matalino sa paggasta nito. Matutong pagplanuhan ng mabuti ang paggastos at unahin ang mahalagang bagay na dapat bilhin. Pangalawa, maghanap ng alternatibo o pamalit sa mga produktong may mataas na presyo. Maraming mapagpipili ang produkto sa mababang presyo sa iba't ibang pamilihan. Mga batas ng demand. Ito ay ang bahagi ng microeconomics na nagsasabi na ang pagtaas ng presyo ng produkto ay dahilan upang bumaba ang demand dito. Ang mga pagbaba ng presyo nito ay magdudulot sa pagtaas ng demand para sa mga produkto. Bagamat hindi ito kumpletong batas dahil sa ibang mga salik kaya ng relasyon ng price at quantity demanded na makikita sa demand schedule. Sa pamamagitan nito ay makakabuo ng isang chart kung saan makikita ang pagbaba o pagtaas ng demand base sa pagbabago ng presyo. Ilang mga produkto na mahalaga sa mga Pilipino na apektado ng batas ng demand. So halimbawa dyan ay ang mga gas, kuryente, matrikula sa paaralan, gasolina, karne, isda, manok at gulay. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa mga bagay na malaki ang epekto sa budget ng mga kababayan natin. Kaya't ang pagtaas ng presyo ng mga ito ay nangangahulugan ng pagbawas ng konsumo nito. Narito ang kadalasan na mangyayari kung tataas ang presyo ng mga nabanggit. Kapag tumaas ang presyo ng bigas ay maaaring lumipat sa pagkain ng dinapay ang marami upang makatipid habang hinihintay ang panunumbalik ng mababang presyo ng bigas. Ang mga magulang na mahirapang magpaaral sa pribadong paaralan ay pipiliin na lamang na ilipat ang kanilang mga anak sa mura o pampublikong paaralan. Ang mga namamalengke ay bibili na lamang ng murang sangkap upang makapagluto. Kaya't kung alin ang mura, iyon na lamang ang iluluto pansamantala. Iiwas naman sa paggamit ng ibang electrical appliances ang sinuwang aabuti ng pagtaas ng bayad ng kuryente at matutong magplano ng biyahe ang sinuwang may sasakyan dahil sa pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo dahil sa epekto ng batas ng demand. At dyan lamang po nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Para sa mga naka-online learning, maraming salamat sa inyong pakikinig. At para naman sa hindi, ay sagutan ninyo ang inyong mga module. Muli, ako, si Binibining Quinituan, ang iyong guro sa Araling Panlipunan, Grade 9. Kung meron kayong mga katanungan, maaari nyo akong kontakin sa numerong naka-flash ngayon sa inyong mga screen. At bisitahin din ang e-learning site natin na gait.com/e-learning. Maraming salamat po.